Tinutupad lang. Tinutupad ko lang ho yung pangako ko para ho dun sa mga taxpayer. Sorry, nangangatela lang muna ko. Na nangangailangan ng matinding tulong, okay? Kasi itong mga taxpayer na to hindi na nagtitiwala sa mga accountants, mga bookkeepers, mga consultants, at lalong-lalo na sa revenue officers na ang tingin sa kanila eh kriminal na kagad. Imbis na tulungan, kinukonsider silang kriminal. Mga salbahe kayong tao, mga korap. Kayong mga CPA na korap ha. Nandiyan pa kayo sa Makati at saka dyan sa BGC ha. Mga korap kayo, mga ulul. Sorry, nakapagmura ako ha. Galit lang ho kasi ko, pasensya na. Katulad ng pangako ko, ipapaliwanag ko sa inyo ang 1701. So, umpisahan natin sa introduction. Introduction to 1701. Sir, what is 1701? Kunin nyo na yung ganito nyo. Ayan, Quarterly Income Tax Return. Ito po ay sanction ng tax code. So, kung sanction niya ng tax code, it creates obligation na number one, gumawa kayo nito. Hindi lang kayo gumawa ng 1701, gagawa kayo ng tama, kompleto, at ipa-file ninyo on time. So, kung wala kayong babayaran, ipa-file nyo lang on time. So, kung may babayaran kayo, ipapile nyo on time at magbabayad kayo on time. Okay? Mayroong apat na 1701Q. Merong pang-exempt. Yung pang-exempt na 1701Q, yun po yung mga tao na hindi kailangan magbayad ng tax, pero kailangan mag-file ng 1701Q. Eh sir, sino-sino ho yung mga taong yon? Ididiscuss ko ho yan doon sa 1701 exempt. Ayan. At yung susunod hong 1701 is yung mga tao na ang pinili ay magbayad ng 8%. Eh sir, sino-sino ho yung mga taong magbabayad ng 8%? Ididiscuss ko ho yan sa 1701, 8% taxpayer. At yung pangatlong tao, yung mga tao na hindi exempt at hindi ho pinili na magbayad ng 8%, ang tawag ho doon ng mga regular taxpayer. Ayan. So, ang regular taxpayer ho, dalawa rin ang klase. Isang AID taxpayer at isang OSD taxpayer. Sir, ano ibig sabihin ng AID? Allowable I itemized D deduction. Oh, AID means allowable itemized deduction. Eh, yung OSD, sir. Okay. Ang ibig sabihin ng OSD ay O, optional, S, standard, D, deduction. Okay? OSD, optional, standard deduction. Okay. I-discuss ko yan. So, may gagawin ho akong apat na video. I-follow ho nyo yung video. Huwag nyo i-follow lahat. Pero kung consultant kayo, gusto nyo maging maalam dito. Accountant kayo, gusto nyo maging maalam dito. Bookkeeper kayo, gusto nyo maalam dito. O kahit sino kayong tao na gusto maging maalam dito, pwede nyo i-follow. Pero kung hindi naman kayo, businessman lang ho kayo. Hindi businessman, businessman kayo. At ito lang ho yung inyong pinili. Huwag nyo nang pakialaman ho yung dalawa. Sasakit lang ho yung ulo ninyo. Ano? At ang huli kong i-discuss sa araw na to, sir, ano purpose ho nito? Ayan, number one purpose ng 1701, eh, napakabuting purpose. Para hindi ka maipitan ng sobrang dami ng tax na babayaran sa buong isang taon, ang ginawa ho ng tax code, pinagbabayad ka ng quarterly. O tatlong beses, tatlong quarters lang ho yung sa loob ng isang taon eh. hinati nila sa 3 quarters at saka 1 year. O, so, pwede mong bayaran ngayon paunti-unti yung tax mo based sa pagdating ng kita mo on a quarterly basis. So, yung kita mo ng January hanggang March, babayaran mo ng first quarter. So, pag-uusapan natin yan later on. So, I believe na na-discuss ko sa inyo yung basic ng 1701. Ang tawag ko sa video nito, 1701 Intro. Marami hong salamat at mabuhay po kayong lahat.